Patuloy ang pagsasaayos ng DPWH at MMDA sa mga nasirang daan sa EDSA busway. Kaya ang ilang motorista, ibang ruta na lang muna ang dinaraanan para iwas traffic. Live mula sa North EDSA, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, kamusta ang lagay ng trapiko ngayong Monday morning? Yes, Gretzen, nagdudulot na nga ng bagyang pagbigat sa daloy ng trapiko itong isinasagawang road repair sa bus lane ng EDSA. Nagsimula noong Biyernes ng gabi ang road re-blocking at paglalagay ng asfalto ng DPWH at MMDA sa mga nasirang kalsada ng EDSA. Kasunod ito ng hagupit ng mga nagdaang bagyo at ng ulang dala ng habagat. Pero di katulad ng mga karaniwang road re-blockings na natatapos na tuwing Lunes ng madaling araw, sa Miyerkules a 9 ng Agosto pa, matatapos ang kasalukuyang pagkukumpuni ng mga ahensya. 16 na parte ng magkabilang direksyon ng EDSA bus lane niyan. Karamihan ay nasa Quezon City, habang ang ilan ay nasa bahagi ng Mandaluyong at Makati City. Ayon sa MMDA, tapos na ang asphalt overlay sa 700 na bahagi ng southbound lane ng EDSA busway. Sa northbound naman ng busway, 8 repairs na ang natapos. Kabilang dito ang ilang lugar sa Quezon City, Mandaluyong at Makati. Sa mga parte na patuloy pa ang repair, magsasagawa ng stop and go scheme ang MMDA. Dito, pansamantalang lalabas sa kalapit na lane ang mga bus para okupahin ito. Babalik din sila sa bus lane kapag nalampasan na ang ginagawa pang daan. Dahil dito, inaasahang babagal ang takbo ng mga sakyan sa EDSA at madaragdagan ang oras ng biyahe sa EDSA carousel. Nakahanda naman daw ang 72 bagwan ng MRT para sa mga commuter na mas pipiliing sumakay ng tren habang patuloy ang pagsasaayos ng mga daan. Para naman sa mga motoristang maapektuhan, maaring dumaan sa Skyway at sa mga mabuhay lane bilang alternatibo. Nagdagdag na rin ng traffic enforcer ang ahensya para gabayan ang mga motorista. Jess Gretzen, sinisigurado ng DPWH-NCR na matatapos ang road repairs sa Miyerkules at hindi na inaasahan pang mapapahaba. Sa ngayon, green and go naman ang daloy ng trapiko dito sa EDSA southbound pagkalagpas yan ng North Avenue Station ng MRT. Meron mga enforcers dito na umaalalay sa mga bus na pansamantalang lumalabas ng bus lane. May bahagi pa kasi dito na sarado pa dahil kakatapos lang ng ginawang road re-blocking. Jess Gretzen. Dave, ihabol lang natin. Kanina napakita mo na yung mga bahagi ng EDSA na tapos na yung asphalt overlay. Ano-ano pang bahagi ng EDSA yung hindi pa tapos para malaman lang din ng mga kapatid natin hanggat maaari kung saan merong posibleng re-blocking? Doon sa pinakahuling impormasyon na nakuha natin mula sa DPWH-NCR, doon sa 16 na lokasyon, isa na lang doon yung nakatag na ongoing. At saka paliwanag din ng DPWH, yung asphalt overlay, pwede nang daanan yun. Pero yung nagkaroon ng road re-blocking, may tinatawag kasing curing time o kailangan pang patuyuin bago ito madaanan. Jess. Okay, maraming salamat, Dave Abuel. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.